Please subscribe my channel and click the notification bell for more videos. Hello, good morning po mga Kaibonatics. Ang ating pag-uusapan ngayon ay patungkol kung paano malaman ang isang opaline sa kanilang mga inakay. Naisip ko yung topic na ito kasi marami sa ating mga kasamang mag-ibon ang merong pares na possible split opaline cross sa normal fisher, or meron silang split opaline cross sa normal na na fisher na hen. So sa ganitong mga parisan, kapag nagkaanak sila, so parang bilang baguhan sa sa larangan ng pagbe-breed ng African lovebirds, ay nahihirapan po silang makita kung opaline nga ba yung kanilang mga painakay, lalo na kung pumatak na ito sa 15 days to 20 days. So sa vlog na ito, ituturo ko po kung ano pong technique o paano po malalaman na ang inakay mo ay opaline pala. So nandito po yung kaibahan. So dahil sa parisang split opaline, pinares mo sa normal fisher na hen, so magkakaroon sila ng anak na dalawang opaline or dalawang sa apat na itlog, dalawang normal na fisher. So doon pa lang makikita mo ng kaibahan. So sa vlog nga na ito papakita natin to. So pero bago natin ituloy ang ating vlog, kung bago ka pa lamang bisita sa ating YouTube channel, ay huwag mong kalilimutang i-subscribe ang ating YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga video na ating i-upload. At kung nagustuhan mo naman ang topic natin ngayon, ay paki-click na yung like para sa gayon ay makita natin kung ang ating topic ay naging nakatulong sa inyo, lalo na sa mga baguhan natin kasama na nagbi-breed ng mga African lovebirds. So tara, umpisa na nating alamin kung paano malaman na kung habang bata pa lang o habang baby pa lang o 15 days old pa lang or 20 days old pa lang yung inakay, ay malalaman mo na opaline na. Tara, samahan nyo ako guys. So ito na mga Kaibonatics, meron tayong sample dito. So bali ang nito, ang parisang ito, ang magulang nito ay opaline cock split pale fallow, at pinares ko siya sa babae na mauve wing split pale fallow. So sa kasamaang palad mga Kaibonatics, wala po tayong visual na pale fallow na naging painakay. So bali yun nga ang inaasahan ko na lang, nga kagaya nung sa aking mga naunang vlog, ay magkaroon ako ng ng blue opaline Ewing. So yun na lang ang aking inaasahan. So hindi naman tayo binigo nung ating expectation. So bali nagkaroon tayo ng blue opaline dito na Ewing. So ito siya. So yun nga yung topic nga natin, paano malalaman kung ang inakay mo ay opaline sa ganitong edad pa lang. Bali ang edad na nito ay 20 days old. So ito bali 16 days old ito. So ang kaibahan pala nila mga Kaibonatics, sa balahibo, yung parang bulak na ito yung nakikita nyo. So pansinin ninyo itong dalawang ito.
Ito dalawa, isa, dalawa. Tapos itong dalawang ito, isa, dalawa. So makikita nyo yung kaibahan dyan mga Kaibonatics, sa pamamagitan nga nung kanilang mga bulak. Yung bulak dito sa kanilang likuran o sa kanilang yung balahibo. Yan. So itong dalawang ito medyo dark. Mapapansin niyo medyo dark gray ang kanilang mga balahibo. So kapag ganyan ang balahibo ng yung African lovebird na mga inakay na galing sa kahit na galing yan sa possible split opaline na cock, cross mo sa normal fisher. So kung normal lang ang kanilang anak, ganito ang ang magiging itsura nila, yung balahibo, kung normal lang. Pero kapag ka visual na tinatawag, nagkaroon ka ng visual opaline sa ganong parisan, sa parisang possible split opaline cock cross normal fisher hen, or split opaline cock normal or cross sa normal fisher hen, kapag ganito yung naging anak nila na dark gray ang ang kulay nung bulak, yung mabulak sa likuran nila o dito sa balahibo nila. So hanggang ulo yan hanggang ay normal lang po yun mga Kaibonatics. Kapag ganun ang makikita at mapapansin niyo kapag ganito. Pero kapag ang mga inakay ay naging ganito, puti, kulay white, na parang bulak na kulay white, kagaya nito, itong ating visual opaline Ewing. So bali ay sex link ito dahil ang tatay nila ay opaline cock cross sa opaline cock split pale fallow cross sa sa mauve Ewing split pale fallow. Parang considered as normal yon sa opaline. So bali ito, sex link nito ay hen, kasi cock yung tatay nila, yung opaline Possible na lang siya, possible split pale fallow na lang siya. So ito ang kaibahan nila guys, makikita ninyo. So mapapansin ninyo sa natin yung flashlight. So ito nga kulay puti yung balahibo ng mga opaline, na visual opaline. So compare nga dito sa sa non-visual opaline o yung mga normal na ito, kulay dark gray. So bali itong mga to, kung naging cock itong dalawang ito, ay split na sila sa opaline. Kung naging cock sila, if cock na tinatawag itong dalawang ito. So dito pa lang malalaman din natin kung Ewing, kasi ang Ewing hanggang dito yung balahibo niya, yung bulak-bulak niya. So mabulak din siya, mabalbon. So bali ang kulay nito ay blue Ewing. Itong itong ibon na ito, itong inakay na ito. So bali ito naman mukhang Ewing din, kasi nga blue yung tatay nila, blue opaline. So naging dominant yung kulay niya dun. Bali naging recessive naman yung mauve Ewing split pale fallow, yung hen, yung nanay nila. So ito dahil puti yung niya, yung balahibo niya, yung bulak na tumutubo sa kanya. So siningsingan ko siya. So yan yung singsing niya guys. Nilagyan ko siya ng singsing nung 15 kahapon, nung ika 15 days. Ngayon ika 16 days old niya na. So bali itong itong panganay nila na unang napisa, bali itong blue Ewing opaline sex-link hen. Bali nauna ko na siyang nasingsingan. Kasi nga, bakit ko siningsingan? Kasi alam ko na visual opaline siya. Kasi nga dahil dun sa mga sign na pinakita niya na puti yung yung bulak dun sa likuran niya. So yun ang naging aking palatandaan. Kaya nalaman natin na siya, visual opaline. So mapapansin ninyo sa visual opaline, kung yung mga quality, malilinis talaga ulo niyan, yung sable na tinatawag nila. So yung ulo niyan talaga wala kang makikitang itim
So puti lang lahat yan, sable na puti. So dahil may konting bahid siya, kasi nga yung mauve opaline ay yung mauve Ewing split pale palo ko ay medyo maitim o medyo may dungis yung kanyang muka, kaya ito naipasa niya sa kanyang anak, nagkaroon ng medyo itim. Saka sa opaline naman mapapansin ninyo, karamihan talaga ay may mga itim-itim sa ulo. Pag sobrang itim na, yun tawag na nila mga F1, na pwede mong ipares sa mga personata para ikaw ay makapagpabuga ng mga split opaline ipcock ng mga perso na ipapares bullet sa sa visual hen na F1 na opaline, para ikaw ay makapagpalabas na ng project na opaline personata o black mass. So ito guys, ito mga Ewing to, ganito. So yun ang kagandahan guys, pag alam na ninyo ang kung visual yung ibon ninyo, yung inakay ninyo, ay hindi kayo manghihinayang sa pagsisingsing sa kanila. Kasi nga naman, di ba, ang mahal-mahal ng singsing. So kung bibili ka ng 50 pieces ay nagkakahalaga na ito ng mga 800 to 900 or 1,000 plus. So syempre, yung ating pagsisingsing ay dun nilalagay na lang natin doon sa mga visual natin. So bali nasa sa inyo yan guys, kung pati yung yung mga non-visual ninyo, yung mga split ninyo ay sisingsingan ninyo. Kung marami naman kayong pambili o kung may extra naman kayong pambili ng mga singsing nila. So bali sa akin kasi, dahil paubos na yung singsing ko na nabili, bali yung sinisingsingan ko na lang sa ngayon yung mga visual. So yung mga visual opaline na lang. So ang kagandahan pa nito guys, pag nalaman na ninyo na opaline o visual opaline pala yung painakay ninyo, ay napakasaya pong sa pakiramdam. Kasi lalo na kung yung mga breeder na na-acquire ninyo o nabili ninyo ay galing lang sa mga possible split opaline. So syempre alam naman natin na mas mura yung ganun na breeder o na ibon na ibibreed, tapos makakapagpalabas siya ng visual. So malaking jackpot o malaking tipid ang ating nakamit sa ganung pamamaraan. So bali ako nung nag-uumpisa nga ako sa pagbibreed ng mga opaline, nag-start kasi ako sa possible lang kasi nung araw ang mahal-mahal ng mga opaline. So bumili ako ng ng green possible split opaline lang. Pinares ko siya sa Ewing, sa Parblue Ewing. So sa ikatlong clutch, doon pa lang siya naglabas ng visual guys. So yun lang makikita natin yung kaibahan sa possible. Sa ikatlong swerte, kapag sa first clutch pa lang, unang bangga mo pa lang o unang pangingitlog pa lang nila ay nakapagpalabas na sila ng visual opaline. So maganda yung ganun. So masarap sa pakiramdam. Pero sa sa naging experience ko, sa ikatlong clutch, doon pa lang sila naglabas ng visual na pale pa na opaline sa aking experience. So sa split naman, split opaline naman, ito yung mga normal din ng itsura, pero split sila dahil yung isa sa magulang nila, like kung yung tatay nila ay visual opaline, tas yung nanay nila ay normal lang, ay ang magiging lalaking anak ng mga yon ay mga split. So kapag ka split ang mga anak, ipinares mo to, diba nag-mature din mga anak na split, pinares mo ito sa normal ulit. So sa experience ko, nagkaroon naman ng visual sa unang clutch pa lang, kasi nga split medyo mas mataas na yung porsyento ng dugo niya sa pagkaka-opaline.
Sa ikalawang clutch, ganun, naglalabas din siya ng mga visual. Sa ikatlong clutch, pwedeng maglabas, pwedeng hindi. So yun mga experience ko, kaibahan nila. So pag possible ang ginamit mo, possible split opaline, medyo matagal ang paglabas ng mga visual diyan. Pero kapag split ang binili mo, lalo na yung mga sure split. So ito nga pala, may kwento ko paano malalaman o anong ang kaibahan ng split at sure split. So yung split kasi guys, galing lang sa iisang for example nga, yung parisan mo ay yun nga, opaline cap cross sa normal. So automatic yung yung lahat ng anak nun na na lalaki ay split sa opaline. Tapos lahat ng hen na magiging anak nun ay yung hen na anak nun visual opaline, sex link nga ay hen. Pero kapag kayo na nga ay ang pares mo ay para malaman mo na sure split, ayon lang sa akin guys, sa aking pagkakaunawa sa turo ng kaibigan ko, pag tinawag na sure split, ito yung mga galing sa split pinares mo sa visual hen. So split na siya, split na pinares mo ulit sa visual opaline hen. So automatic kapag naglabas yun ng ng non-visual, automatic ang tawag doon sa anak na yun, if cock, ay sure split. So yung mga sure split na ito, kapag ito'y binread nyo na at ipinares nyo ulit sa sa visual opaline or sa normal, mas marami yung ilalabas nilang mga visual opaline. Ganon. Kaso mga sex link doon ay hen. So ito naman, kung gusto mo naman makapagpalabas ng mga visual na opaline cock, ay doon ka na sa parisang opaline cross opaline. So opaline cock cross opaline cock. So yun ang guys, ang kagandahan kapag alam mo yung mutation na binibreed mo, alam mo yung kalalabasan kaagad ng magiging mga anak nila, kung may visual ba, kung mas marami bang visual lalabas. So kagaya nito, aking parisan nga dito ay opaline cock, split pale fallow, cross mauve ewing, split pale fallow. So bali dalawa sila, hati sila, half. Dalawang visual ang lumabas, isa, tapos dalawa natakpan yung isa. So nandito. So ito yung isang visual, ito. Puti kasi balahibo niya kagaya nito. So dalawang normal ang lumabas. So tinawag ko lang normal kasi nga hindi siya visual. Pero pag nagkak itong dalawang ito, tsaka ito, automatic yan, split opaline cock. So wala pong wala pong split opaline hen wala pong mga ganon kay Bonatics. So kapag may isang breeder na sinabi sa inyo split opaline hen yan, ay niloloko lang po kayo nun mga kay Bonatics. So ang kagaya nga ng mga sinasabi natin o sa nakasaad dun sa chart, sa opaline chart, ang opaline ay nag-i-split o kumakarga lamang po sa mga cock. So ito automatic tong dalawang ito, kapag nag-cock ito, if cock na tinatawag, split na sila sa opaline. Pero ito sex link na nito, yung dalawang ito, itong kapatid niya na visual na dalawa, ay hen, sex link niya ay hen kasi yung tatay nila opaline cock. So lahat ng visual na ilalabas doon ay hen. So alam nyo na guys, so may natutunan naman tayo na kalaman kung paano malaman kung visual opaline yung inakay mo na 15 days old pa lang o 10 days old pa lang, ay malalaman mo na visual siya sa pamamagitan ng balahibo niya dito sa likuran. Mas maputi siya na parang bulak. Compare mo dito sa dalawa na dark gray ang kulay ng balahibo nung mabulak niya. So sana mga Kaibonatics, kung nagustuhan ninyo ang ating topic ngayon, ay paki-like na ang ating video na ito at paki-share nyo na rin sa ating mga
kasamang baguhan na mag-iibon na nagbi-breed ng mga African lovebirds para ay dagdag kaalaman na naman ito sa inyo. Alam nyo na, dahil natutunan natin to sa ating mga veterano na sa pag-aalaga na pag-ibon. So bilang yung Kaibonatics ay nais ko rin itong i-share sa inyo para sa gayon ay hindi po kayo maloko o magkaroon kayo ng kaalaman sa mga opaline. Para bata pa lang ay opaline to, alam mo na kaagad na opaline ito at masisingsingan mo na to kaagad, malalagyan mo na kaagad ng markings. So yun na nga, ang kahalagaan ng pagsisingsing ay para magkaroon siya ng markings na sa'yo galing yung ibon, markings na ikaw nag-breed nito, kasi yung singsing mo nakapangalan yun sa'yo at may serial number yan na naka-series. So dyan malalaman na ang ano mo, yung mga ibon ay galing sa'yo, at dyan malalaman kung quality yung mga ibon mo. So syempre ang makakapagsabi lang yan yung mga nakakabili na sa'yo, yung mga napagbentahan mo na. So sila lang magko-comment niyan kung quality ba yung ibon mo or totoo ba yung mga yung binebenta mo sa kanila, lalo na kung split lang ito or possible lang ito, kung yung yung effectiveness o yung visual na ilalabas niya ay nasa first class ba o nasa second class o nasa third class. So ang pinakamasakit sa lahat kapag ikaw ay nabiktima ni Boy Karga na pag sinabi niya na split, hindi naman pala, o possible split. Yan, mahirap yan, napakahirap. Kaya ang ko sa inyo guys, ang papayo ko lang sa inyo, ang tip na may papayo ko sa inyo, bumili po kayo dun sa mga legit breeders. Wag po sa mahirap din kasi sa pag sa online, lalo't wag niyo sasabihin newbie kayo, ay newbie po ako, ganyan. Kasi lalong susulpot yung mga mapagsamantala dyan. Pagsasamantalahan kayo, makabenta lang, sasabihin yung ibon nila ay split or possible split, pero hindi naman pala, ay sayang po yung panahon o yung pera na iyong pinambili at yung panahon na iyong inantay na ma-breed yung ibon tapos wala naman palang visual. So sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, pakisubscribe na ang ating YouTube channel para lumaki ang ating channel, at balang araw ay magkakaroon tayo ng mga ng mga palaro at free bird na ating ipaparapol. So hanggang sa muli guys, na susunod nating vlog. So happy breeding po sa lahat. Sana may natutunan po kayo. At ingat po tayong lahat. Salamat po sa patuloy na mga sumusuporta sa ating YouTube channel. At asahan po ninyo, magbablog po tayo ng mga makabuluhang topic na maaaring matuto po kayo, lalo na sa pag-breed ng mga African lovebirds. So keep safe, God bless po sa ating pong lahat. Thanks for watching. Hope you enjoyed this video. Please subscribe my channel for more videos.